Yan. So, ano sabi the book of Galatians, chapter 5, verse 22? Ayan. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Ayan. Verse, tuloy natin. "24, and they that are Christ are crucified the flesh with affection and lust." Verse 25, "If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit." So kanina po, salamat sa Lord kasi nadiinan na kanina na itong fruit of the Spirit ay hindi yan talaga 9. It's a package. It's only one. At kung tutusin po natin, itong 9 na iyan ay nasabi iyan because it is the characteristic of Jesus Christ. That is why, na gusto ng ating Panginoon, tayo mismo ay magkaroon nito because we are Christ likeness. Pag sinabing Christ likeness, kagaya mo ang ating Panginoon. That's why ito didiinan na itong siyang na to ay nasa katangianan ng Diyos. Na gusto ng Diyos, ikaw din meron nito. At hindi lang yun. Kaya sabi dyan, if we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us also walk. So, yung subtitle ko lang po, ang title ko ng ginawa kong title is Live and Walk in the Spirit. Live and walk. So, ibig sabihin, ikaw ay namuhay at naglalakad nito. So, literally, ano ba yung walk? Okay? In the Greek word, dalawang ibig sabihin ng walk. Yan. Sabi dyan, paripateo means it's a normal word for walking. Talagang literal na naglalakad. Yung isa, ayan, ano ba pronounce niyan? Stochio. To walk in the line with or to be in the line with. Ibig sabihin, lumalakad ka ayon sa panuntunan ng linya. In line with or to be in line. Ibig sabihin, kung ito yung lakad ng ating Panginoon, doon ka naglalakad. Yun yung didiinan natin ng pansin. Kaya nga sabi, if you live in the Spirit, if your source of the Spirit, let also Spirit direct its course. Kung ibig sabihin, yung Espiritu mismo, siya yung magdadirect sa atin. Yan. Natingnan na rin ito kanina that there is no such law against for it. Anong ibig sabihin nun? Meron bang law, meron bang rules against love? Meron bang rule? Ito yung pag-ibig. Diba? Wala namang batas na ito yung love, ito yung joy. Wala eh. Kaya nga wala. Because it is the characteristic of Jesus Christ. Portrait ng ating Panginoon. Na gusto ng ating Panginoon, we have it being a Christian. Meron tayo noon. Meron tayo. Kasi yun ang original, yun ang gusto ng plano ng Diyos sa atin. That we become Christ-likeness. In the book of Galatians chapter 4, verse 19, ano sabi? My little children, of whom I travail in birth against until Christ be formed in you. Until Christ be formed in you. Ano pong ibig sabihin nun, mga kapatid? Na tayo bilang isang mananampalataya, tayo, nagiging form tayo ng ating Panginoon. That's why the fruit of the Spirit must we possess. Meron pa. Yung pag-ibig, nandyan sa'yo. Yung meekness,
Actually, meekness is not about your voice. Kaya nga doon, strength over control. Kumbaga yung may kakayanan ka na suntukin ito, you're under control. That's meekness. You have the power. Kumbaga you have the power, sabihin mo, isa kang mayaman. Diba? You have the power to everything na kaya mong gawin. But in the meekness, you have to control for it. Nakukontrol mo eh. Hindi sama yung sinabi, hindi ka nagmamayabang. So, bilang tayo, ang anak ng ating Panginoon, God wants us to transform. Yan, kaya nabigay yung fruit of the Spirit. God wants us to transform. Gusto niya tayong i-form. Na nandoon. Kasi pag meron ka na noon, biro mo, pag you possess the fruit of the Spirit, naku, wala tayong pulis na course. Walang pulis. Anong ulihin nila? Walang LTO, walang poso. Anong ulihin nila sa kalsada? Magbigay ka. O, di ba? Self-control, di ka nasisigaw sa driving mo kung sumingit. Sige na, mauna ka na. Di ba? Kahit nagmamadali ka, nandoon. Pero niyo, kaya nga po, tayo bilang isang mananampalataya, the Lord want us the same as Christ portrayed. The Lord show His love first. Yung pag-ibig ng Diyos, nakita naman natin. Kaya nga sinabi niya eh, ako ang unang umibig. Yung kapayapaan, joy, pakita natin, ang Diyos ang nagbigay. Siya mismo, nandun yung kapayapaan niya. At nung siya ay yung pagtitiis, goodness, gentleness, nung siya ipako sa krus, makikita mo yung characteristic niya. It's there. Nagalit pa siya na pinagkanuno siya ni Pedro? Hindi. But he know everything. Because he is under control. Alam niya, kaya niya iligtas sarili niya sa krus. But still, he control for it. Para sa ano? Para sa kalutian ng Diyos. And same as we are, tayo din po, gusto ng Diyos matransform tayo na buo-buo. And the Lord, sabi po the book of Romans 13:14, ano pong sabi dyan? Kundi bagkus, isubmit ninyo ang Panginoong Jesucristo. Isakbat, put on in English. Isuot ninyo ang Panginoong Jesucristo at huwag ninyong paglaanan ng laman upang masunod ang mga kahalayan noon. Kaya nga po, pag isinakbat natin o we put on Jesus Christ in our life, nandoon, merong bunga. The fruit of the Spirit. Yun ang magiging bunga po natin. But the Lord says, remind us that sabi ng ating Panginoon, na if you live in the Spirit, you must be what? Dahil pag binigyan ka ng Espiritu ng ating Panginoon, kailangan nakikita sa atin. Bakit put on? Kasi kung tutusin natin, para siyang damit. Pero yung damit talaga na isusuot mo, kitang-kita anong kulay. Di ba? Sabi nga na Sister Mara, kitang-kita niyo ba sa damit ko? Di ba? I'm in love. Damit pa lang, di ba? Kita na. See? We put on. Na bilang isang mananampalataya, hindi po sasabihin natin na hindi sa loob. Yes, totoo yun. Pero sinong tinitignan? Tayo. Tayo po yung nakikita nila. Kaya tignan mo katabi mo. Yan. Nakikita mo ba? Di ba? Salamat sa Lord. Di ba? Naturuan tayo ng tamang pananamit. Naturuan tayo ng tamang gupit. O, di ba? Kung hindi, pare-pares tayo ng gupit dito. Di ba? Pare-pares tayo. Pag hindi pahaba yung buhok mo, pare-pares tayo ng gupit. O. Pero salamat sa ating Panginoon. Because God always teach us. At ang kailangan na po natin, sabi nga ni Apostle Pablo, na we must put on. Inamit natin ito. Ang ating Panginoong Jesucristo. Ito yung magiging bunga po natin. Ano? Hindi daw yung laman. Upang masunod ang mga
kahalayan noon. Hindi yun. Kasi pag wala yun, walang ating Panginoon, mahihirapan po tayo. Kaya napasalamat sa Lord. Di ba? Meron tayong fruit of the Spirit. Mapalad tayo. Sabi mo sa katabi, mapalad tayo. Yan. Kaya bibilisan ko na. Kasi alam mo, busog na kayo eh. So una, how we can live yun? Paano tayo mamuhay? Una, keep on being transformed. So paano tayo mamuhay at maglakad sa Espiritu? Kailangan po nagpapatuloy ka na natatransform. Nagpapatuloy. Means you are not 100% transformed. Tignan mo katabi mo, 100% na ba yan? Yan. Hindi ba? Eh, sabi may kahinaan ka eh. Meron kang weaknesses. Eh, nagkakamali ka pa rin. But, sinasabi po dito na pag ikaw nakikita na naglalakad ka sa ating Panginoon, ikaw ay nagpapatuloy. Ibig sabihin, gusto mo talagang mabago. You transform it. Gusto mo naglilingkod ka sa ating Panginoon. Dati, ginagawa mo lang nakaupo dyan. Now, dahil natatransform ka na natatransform, gusto mo na magpatotoo. Dahil natatransform ka na natatransform, gusto mo na nagpapahayag ng salita ng Diyos. Dati ayaw mo. Di ba? Dati nahihiya ka. Kinakahiya mo na Christian ka. Did you try? Kinakahiya mo Christian ka? Ako lang pala. Yan, di ba na nag-aaral? Ano yung religion mo? Natahuli kang sumasagot kasi lahat sila Katoliko. O di ba? Ikaw lang hindi. Ano nga ba susulat ko? Di ba? Minsan nagiging secret Christian ka. Yan. Hindi nila alam Christian ka. Tapos, ay, Kristiyano ka pala. Ako din, sasabihin nung kasama mo, kasi secret Christian din siya. Ay, tagal na kayong nagkasama. See? Because, hindi mo pinipilit yung transformation, hindi ka nagpapatuloy, huminto ka na. Nakilala mo lang ang ating Panginoon, you stop there. Hindi pala tumitigil yun. Na tayo, nagpapatuloy tayo na nababago. Kaya nga sabi dito in the book of Romans 12:2, and be not conformed to this world, but be transformed by renewing of your mind. Transform. That we may prove what is that good and acceptable, perfect will of God. Do not be conformed. Nagtatransform tayo lagi. Pagamat sa mundo ito, kung titignan natin, napakahirap. Bakit? Kabila-kabila yung nakikita mo. Hindi lang kabila-kabila, pati harap. Bakit? Madalas mong kaharap, ano? I tell you, madalas mong kaharap. Cellphone. Turasan mo kung gaano mo kahawak-hawak yan. Di ba? Kung may tsawa ka, yan. Kung may boyfriend, girlfriend ka, mas madalas mo makahawak yung cellphone mo, yung asawa mo, di ba? Yung cellphone pa mas madalas. At yun na nakikita mo lang. See? But, minsan tingin ka ng tingin na di mo napapansin. Nababago. Why? Lately, napansin ko yun. Bakit ko? Kasi, nagkaroon kami ng, pinagpipray ko na magkaroon kami ng internet sa bahay. So, nung pandemic, pumunta ang Converse doon. Sabi niya, sino gusto kumuha? 10 lang kailangan namin, kakapitan na kayo. Ako yung pang 10. Ikaw na yung pang 10, kuha ka na. Sabi nung kumukuha, sige, kuha na po ako. 1 taon nakalipas, yung kable, hindi umabot. Before pumasok sa amin, 2 barangay. So, doon sa pangalawang barangay, hindi na umabot. In-expect ko abot sa amin kasi yung road namin is provincial road. Nagtataka nga ako doon sa mga barangay road, nauna pa nakapitan. Saan din nakapitan? Short. And lately, may nag-offer. Sabi niya, kakapitan kita internet. P2P. Narinig niyo yun. Antay na lang. 3 magiging signal mo. Actually, sabi niya lahat.
Kung walang PLDT, pero ang Converse, kung walang Converse, meron kang USAT. O biruin mo, ganun, ang ganda nito, kumuha ko. Sure. Kasi napabilib. Biro mo, tatlo yung connection mo. Kung nag-shutdown si PLDT, meron ka. In short, hindi ka mawawala. Unless, run out. Okay? So in short, salamat sa Lord, nakabitan ka. And dahil sabi ko, para mabawi ko naman yung pambayad dito, patayo ako na pakabit ako ng piso wifi. Di ba? Grabe, no? Para mabawi ko yung pagkabit, piso wifi. So nag-piso wifi. Alam na nangyari. Napansin ko. Dahil nakakainganyo ko na mag-piso wifi, sabi ka, mayroon tayong laro. So ako mismo naglaro din. Kasi siyempre, maglalaro sila eh. Maglalaro sila, not knowing. Titignan ko yung oras ko, bakit kaya naglalaro ako? Dapat hindi ito gagawin ko eh. Di ba? Hindi ito dapat gagawin ko. So means, bilang mananampalataya, tayo, kung hindi natin papansinin ng ating sarili, ang mundong ito, kinukuha ka na. Not knowing. Not knowing. So, watch out. Kaya, ang sabi ng ating Panginoon, it's a reminder that if we continue being transformed, you always renewing of your mind. Kaya nga po napakalaga yung panalangin sa atin. It will renew your mind. Napakalaga yung pagbabasa ng Biblia because it's always renew our mind. Kasi pag hindi, you cannot notice. Wala na, iba na palang ginagawa ko. Akala mo, tama ba yun? Pero pagkasama mo ang Diyos, kapatid, tuturuan ka niya. Tutulungan ka niya. At God always reminds you. Oops! Oops! Sasabihin niya sa'yo. Di ba? Kaya napakabuti ng ating Panginoon. Kaya sabi mo sa katabi mo, valid ka. Renewing. What else? Pero ba? Sabi niya, dapat tayong lahat na walang talukbong ang mukha na tumitingin gaya ng isang salamin sa kalalatihan ng Panginoon ay nababago tayo na gayon ding larawan mula sa kalalatihan hanggang sa kalalatihan na gayang mula sa Panginoon sa Espiritu. So, tayo po, tatalukbungan na tayo. Susuot. That we must be keeping in transformation. So yung transformation ko, patuloy yun. Hindi titigil ngayon. Worker na ako ngayon. Nagtuturo na ako ngayon. Hindi pala tumitigil doon. Kahit tayo mga workers. It not stop there. Kahit tayo mga pastor, nagpapatuloy pa rin yung pagbabago. Kasi, yung pagbabago is continuous. Continuous. Diba? Kahit sa mundong ito, yung changes is continuous. At hindi mo ito mapigilan. You like it or not, there is changes. At tayo bilang isang mananampalataya, kailangan natin makasunod. Diba? Kung mahabol ka po ng changes, ganun din. Ngunit, yung pagbabago mo, hindi dapat para sa mundo. Para sa Diyos. Ano pa natin Panginoon? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Secondly, next slide. Yan. Live and walk in the Spirit. Let the Word of God dwell in you richly. Richly. Hayaan mo na ang salita ng Diyos manahan sa'yo ng mayaman. Sinong mayaman dito? Sabing amen. Uy, ako lang? Ako lang nag-amen? Dapat tanggap mo na mayaman ka. Unang-una sa lahat, tagapagmana ka ni Lord. So yung yaman mo, iba. Akala mo siguro, hindi ako nagmamayari ng muli. Muling lang alam ko muling. Yung muling, ay mul. Ano? Yun lang marami ako. Hindi.
Ang marami ka dahil anak ka ng Diyos. Sabi nga kanina tagapagmana ka. See? Let the Word. So, pag sinabing let the Word, ang mananampalataya ko kasi may salita ng Diyos yan. Tignan mo katabi mo. Meron na yan. Nakarating dito sa fasting May salita ng Diyos yan. Yes. But, tatanungin mo sarili mo, hindi ka na tatanungin. Ikaw na magtanong. It is dwell in you richly. Pag sinabing dwell in you richly, ito ba'y nabubuhay sa'yo? In all wisdom. If none, pray to God. Nabubuhay pa ito? Yes, may salita ko ng Diyos. Alam ko yan. Alam ko yung kaligtasan. Alam ko yung fruit of the Spirit. Question. Nananahan ba yan rich? Pag sinabing rich, mayaman yan Ibig sabihin ng mayaman, nag-uumapaw sa'yo, nakikita talaga sa'yo, nag-uumapaw. Nakikita sa atin. At ano pa? Hindi lang yan in all wisdom. You teach. Nasishare mo Nasishare natin. And acknowledging one another in psalms. Grabe. Nagpapalakasan kayo sa isa't isa. Nag-aawitan tayo. In Him. In Spirit, singing with grace in your hearts to the Lord. Grabe. Yun lang po. We must work in the Spirit. Nalaman natin, napakahalaga yung fruit of the Spirit. Sabi nga kanina ni Pastor Alice, hindi yan salita. Hindi yan salita. And the Lord want us na tayo mismo, meron tayo noon. Kasi si Kristo, siya yung the best. Portrait noon, siya meron noon At gusto niya tayo, dahil nilikha niya tayo, and the Lord want us continue in the original form of creation na ang tao ay hindi makasalanan. Yun ang gusto ng Diyos Kaya pagkakit mo sa langit mawawala lahat. Mawawala lahat. At bilang isang mananampalataya, it's required that not only we live, we walk in the Spirit. At yung salita ng Diyos na nananahan sa atin, kailangan po yan buhay. Buhay. Dwell richly in all wisdom. Teaching. Acknowledging one another, nagpapalakasan tayo. Kaya nga po, pag test time mo napakahalaga. Because one, yung iba, napapalakas dito. Nabibless. Alam mo, napakasiming testimony lang yan, pero napakakuan po yan, napakahalaga. That, isa sa mga sa atin, pwedeng ito magbigay kalakasan po sa atin. Yung iba, hindi, pero ginagamit siya ng ating Panginoon. What else? Meron pa ba? Yan. In the 2 Timothy chapter 3 verse 16, na if the Word of God dwell on us richly, mayaman, sa buong karunungan, kailangan po natin itong gamitin. Saan? Saan natin gagamitin? By inspirations of God. Kaya na-inspire tayo. You can inspire others by the Word of God. And it is profitable for doctrine. Para malaman mo yung katotohanan. That there is only one God. Para malaman mo, para makalaya ka sa katotohanan. Ano ba? For reproof, for correction. Sometimes we are corrected. Kaya dwell in you, pag ikaw na-correct sa salita ng ating Panginoon, you must richly accept it. Kasi nananahan na sa'yo yung salita ng Diyos. For instruction in righteousness. O, see? Napakasimple mga kapatid. Fruit of the Spirit, you must live and work in the Spirit. And, ano yung una? Kailangan mo lang ito, Panginoon. Kailangan lang po natin ito. Keep on transforming. And the Word of God must dwell on us richly. And the conclusion,
Sabi dyan, in the 1 John chapter 3 verse 2, mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos. Ano tayo? Anak ng Diyos. Hindi pa napahayag kung kaninong ano tayo. Nalalaman natin na kung siya mahayag, tayo'y magiging katulad niya. Paano? Ano daw mangyayari sa atin? Magiging katulad niya. That's why the fruit of the Spirit, mananahan sa'yo, magiging katulad ka ng ating Panginoon sa darating na panahon. Sapagkat siya'y ating nakikitang gaya ng kanyang sarili. Tayo nakikita dapat bilang isang mananampalataya. At salamat sa ating Panginoon. At alam ko po, sa konting mensahe ng ating Panginoon, the Lord talk to us. Salamat po. Tayo po muli lumuhod sa ating Panginoon before ko tawagin si Bishop. Kasi alas 3 naman na. It's 3:18 na. So, we can pray again. Individual prayer. This time your prayer is about your personal prayer. Tingin mo lahat ng gusto mo. Tingin mo lahat. Anong gusto mo sa ating Panginoon? Ano yung hinihiling mo sa ating Panginoon? Ask it. Everything that you need to God. And we believe the Lord will answer of every prayer.